What's up guys? Welcome to my vlog. Ngayong araw guys ay pupunta na naman tayo na Urdaneta bypass dahil nagyaya na naman yung grupo na doon na naman daw magtambay, kaya pupunta na naman tayo na Urdaneta bypass dahil nung nakaraan ay doon tayo na tatambay at ngayon ay nag-request na naman sila na doon na naman ulit magtambay na magbaka sakali na mapitikan sila ni Idol Unlock Moto at sana ay nandun si Idol para makapagpapitik na rin yung grupo. So at ngayon ay binabaybay natin yung daan papunta sa Urdaneta at buti na lang ay hindi siya umuulan at talagang nakikisama din yung panahon dahil mahirap naman talaga na bumiyahe tayo na maulan, isa pa ay mababasa tayo at mahirap bumiyahe na ulan. Sana mamaya ay hindi siya uulan. So dito guys ay pang-apat na EB na natin to sa grupo at nung nakaraang EB ay yun nga ay nabigyan tayo ng sticker ng WOCP. So tayo ay bonified na ng WOCP at certified member na tayo ng club. Napakaganda naman kasi na mabigyan tayo ng sticker dahil kung mapunta tayo sa mga iba't ibang lugar kagaya ng mga club din na WOCP ay makikilala nila tayo dahil sa pamamagitan ng sticker ng club at malalaman din kung saan tayo na chapter dahil marami na ring mga chapter ng WCP, may mga taga Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac at meron din sa Cavite at lalong lalo na sa Kabisayaan natin sa may Mindanao at saka sa Cebu. Kaya marami na rin mga naka WinnerX owner dahil yung WinnerX nga ay alam naman natin na bagong labas lang to at ngayon ay parami na. So maganda na magkaroon tayo ng sticker para makilala nila tayo at sa mga bagong sali pa sa grupo ay sipagan lang natin na dumalo sa mga EB dahil yung WinnerX Club ay hindi ka basta-basta makakuha ng sticker lalo na kapag may number
pwede ka makakuha ng sticker pero walang nakalagay na number. Kaya mas maganda talaga yung may number, kasi yung number na yun ay ikaw lang mismo yung nagmamayari. Kaya pag matitrace yan na ikaw yan, malalaman na kaagad ng mga official ng WOCT. Kaya maganda yung may number na tayo. At sa mga bago ay sipagan lang natin yung pagpunta ng EB para makakuha tayo ng bonafide sticker. So ngayon ay malapit na tayo guys sa mismong pag tambayan natin, at doon lang tayo sa may Amigo gas station. So dito ay nasa bypass na tayo ng Urdaneta at palapit na tayo guys. Nandito na tayo sa Amigo gas station at tayo pa yung nauna. Palagi naman tayong nauuna kasi mahirap din na bumiyahe tayo ng alanganin, kaya mas maganda na rin yung mauna tayo. So ngayon ay nagsidatingan na yung kagrupo natin. Yan na sila yung magaganda nilang motor, at yun ay madilim na at kuting usap-usap lang, at mayat maya ay uuwi na rin. So maraming salamat sa panonood guys, at sa walang sawang suporta. God bless you all.